Ito po yung bestie ko. Monday na naman. Ayaw ko man naman pumunta sa paaralan eh. Iyo, sino ka ba? Sorry naman. Hehehe, bigay ko naman yung estudyante ko ng mga test bukas. Hehehehehe. Good morning, class. Good morning, class. Good morning, class. Ito si Oliver. Aray! Aray! Bombastic side eye. Ikang bata, nag-zero ka sa test, ha? Papatay ka na. Ching! Madam Bilog, wag naman! Ikakain ko ikaw. Tulong! Ano? Meron pinto! Aray! Lumabas ka na dyan. Nag-zero ka sa test. Wag mo ako! Yummy. Yum. Oh my God, yung bestie ko. Inay ni Miss Bilog si Lana. Ito po yung 3 besties. 1 Miss Bilog. 2 si Miss Travel. 3 si Miss Bloomy. Ay, pumunta tayo sa swimming pool. Alam mo ba? Haha, deserve. Hello, beautiful. Yay, swimming ko. Ano ba yun? Ay, wow, ang ganda. Pumunta si Claire sa library. Nag-noise siya at kinuha siya. Ako po si Zip, yung bestie ni Oliver at ni Edward. Alam mo ba, yung girlfriend ni Oliver, parang sa drugs na siya. Uy, ano ba? Hindi naman siya crazy. Hello. Hi. Oh my God! Oh my God, bestie, ano yan? Ang sakit naman yan eh. Ang sakit. Huh? Nag-zero ikaw. Oh my God! Pumunta ka na dito. Magtatago ako! Saan na ba siya? OMG! Ikain mo ito! Kala mo Saan ba si Poki? Hala! Hello, my Oreo. I will eat you now. Hinahabol! Ay, puta. May ulam na tayo. Bobo, takbo na ako. Aray! Gago kayong guro. No, please. I'm here, my beautiful. My God, yung boyfriend ko. Ay! Takbo ko na. Sige, thank you, Pogi. Aray! Oh my God. Ay, yung mga bestie ko. Dito na siya. Oh my God, tatakas na ako. Oh, hindi.